Hello! Magandang araw! Ang video natin ngayon ay subtraction of similar fractions. Kapag sinabi nating similar fractions, pareho yung denominators, kagaya nito. Okay, sa pag-subtract ng similar fractions, isusubtract lamang natin yung numerators at kukopyahin ang common denominator. Pagkatapos, isisimplify natin o i-reduce natin yung answer sa lowest term kung kinakailangan. Okay, isolve natin itong first example. I-minus lamang natin yung numerators. 8 minus 3 equals 5. Sunod, kukopyahin lamang natin yung common denominator na 15. Ayan, yung answer ay 5 over 15. Ang 5/15 ay pwede pang ma-reduce sa lowest term dahil yung numerator at denominator ay meron silang GCF. Meron pang number na pwedeng makadivide sa 5 at pwedeng makadivide sa 15. Okay, tingnan ninyo yung mataas na number, 15. Ang 15 ba pwedeng ma-divide ng 5? Pwede, di ba? Kaya ang GCF ng 5 at 15 ay 5. Kaya, i-divide natin sila sa 5 para ma-reduce sa lowest term. Okay, 5 divided by 5 equals 1. 15 divided by 5 equals 3. Okay, ang answer ay 1/3. Next example, 9/10 minus 5/10. Pareho yung denominators, kaya pwede tayong mag-subtract agad. I-minus lamang natin yung numerators. 9 minus 5 equals 4. At kopyahin lamang natin yung common denominator na 10. Okay, yung answer ay 4/10. Itong 4/10 pwede pang ma-reduce sa lowest term dahil yung numerator at denominator ay parihong even number. Ibig sabihin, meron silang GCF. Merong number na pwedeng makadivide sa 4 at pwede ring makadivide sa 10. Ang GCF ng 4 and 10 ay 2. I-divide natin sila sa 2. 4 divided by 2 equals 2. 10 divided by 2 equals 5. Ang answer ay 2/5.